lahat. So, in this video guys, mag-unbox tayo ng air fryer. So, regalo to ng asawa ko no Mother's Day. So, pangarap ko kasi magkaroon ng air fryer. So, para madaling magluto ng pagkain ng anak ko. So, ito, ang brand ito is Kalorik brand. Oh! Kalorik brand, sorry, it's Kalorik brand. Kalorik brand is, I think this brand is from Belgium. So I'm not familiar. So we got it at Walmart. So without further ado, buksan na natin ang laman ng kahon. Pira o bayong. So, yan. Kalorik. Medyo malaki siya. Ayan. Ayun. Nakala ko Kalorik pala. So, yan. With a is digital smart fryer. Wow. So, ayan siya guys. Medyo malaki. Oh, ayan. Yan, clean. Meron na tayong pang ano ng mga fries ng clean saka chicken nuggets. Ayun, guys. Malaki pala siya. Paano ba to? So, paano to buksan? Ito ta. Ayan. Tapos, so maganda kasi ang air fryer kasi healthy siya kasi hindi na natin kailangan ng oil. And it is very easy and convenient to use. Ayun. So, matry natin to pag ano mag-review product tayo pag ano, kung okay ba siya. No? So, yun lang guys. Ayan. Excited na kasi minsan sa araw-araw sa umaga, lalo na sa ano, rushing. So, mag-prepare ng baon ko, baon ni Flynn, baon ng asawa ko. So, yeah. Siguro malaking tulong ito. Hindi naman. Ako dyan. So, I'm so happy. So, thank you sa aking asawa. Ito lang yung regalo niya na sa akin. Hindi na mga flowers dyan or mga chocolates. So, materials niya magagamit sa bahay. Kasi, ano, yung budget friendly at saka para sa ekonomiya. Wala na yung mga flowers at saka chocolate. So that's it guys. Thank you for watching. And then salamat sa aking 4,000 subscribers guys. Thank you for supporting my channel. At saka sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please do subscribe and then click the notification button for more upcoming videos. Sa mga random vlogs lang ng videos, events, at lahat-lahat. So, thank you! Have a good day and God bless. See ya! So, ayan guys. I-try namin magluto ng fries. So, nahugasan na siya. And, oh, saan yung fries? Okay. Okay, tama rin. So, okay. So, pag fries, ilang minutes? Ayan. So, naka-on na siya. Ayan, a preparation. Ayan, french fries. Ayan. Serving size. 4 portions lang siya. Lagyan nga ng oil, oh. Yun nakalagay sa sa'yo, eh. 3 medium or above potatoes peeled. 1 tablespoon olive oil. Salt or paprika is optional. Okay.
Ayan, fries. Maybe you click the fries. So, fritos, tanggalin mo na. Simple lang. Masyadong mataas. 330 lang siya. Hindi kayo sasabog eh. So, tingnan natin kung durable ba ang product. So, wait lang natin guys. So, yan guys, update. 2 minutes remaining. So, naamoy ko na yung fries. Naamoy ko na siya. So, i-pause muna namin guys kasi baka sunog na siya ba. First timer wala kasi to sa bundok namin guys. Pasensya na. Ayun. Perfect! So, tamang-tama lang 1 minute. Asa na yun? Wala na. Ayusin mo ito kalagay. Uy, sensitive siya. Uy, naka-pause pa rin. Yun. So, 2 more minutes. So, ayun na guys. Tapos na. So, buksan na natin. Ayun. Perfect. Yay! Let's try. Then, unplug na. So, mayroon na tayong French fries. Ayan, oh. Galing. Thanks for watching. Like, Comments share, and subscribe.